Kakusgan kayo. Wow. Next. Mahayag na yung color. Hi guys, welcome back to my channel. For today's content, I'm going to show you guys how to harvest tobacco. Since I have a video here last few months ago, it's all about planting tobacco. So now we're going to show you how to harvest it. Harvesting tobacco is not easy, especially in this, so hot. So, watch out nyo guys. Ito yung mga maiingay ng mga kambing. Kumakain ang kambing. Ito yung kambing na sobrang naughty. Naughty kambing. Naughty. Naughty itong kambing na ito. Ang init guys. Sobrang init here. Guys, siya yung nagha-harvest. Actually, birthday niya ngayon. Kaso, nang-harvest na lang siya ng tabako kasi walang handa. Ganyan pag-harvest ng tabako, guys. Kukunin mo lang yung dahon. Just get it, darling. Kunin mo lang yung dahon yan. Tapos na yung pag-harvest. Ganyan guys. So, kameraman siya mag-adlip. Di ka pa kameraman. Ang dami naming kuan guys, lupain. Hindi amin. Ang dami naming lupain. Tanan nimong makita mo ana. Sa prank. Ano lagi nigi anong init? Ano to? Bali na. Easy lang yung pag-harvest ng tabako guys. So easy. Tapos ilalagay siya sa, anong tawag sa bukag? Sarap agad. Ilalagay mo siya dyan para Bukag. kukunin. Bukag. Hindi ko alam anong tawag dyan. Basta in Bisaya, it's a bukag. Comment down below kung anong Tagalog ng bukag. Nigo. Niyog, abot mo kag-niyog. Easy lang po siya guys. Sila yung mga taga-harvest. So init. Balot na balot. Yung isa, may na-hire kaming isa dito. Ayaw niyang magpakita, parang si Cookie. Yuyo is here also, helping us. Delikado. Ayaw nag-init, huwag ka nang uminit. Si Desai lang ang malakas. Ang dami pa naming harvestin guys. Napas sa kabilang bundok yung iba. Vlog update guys. May nuno na ang dumating. Full.
Last man. The sun is still shining bright. May spot. May spot. Tapi spot pa ba? Kaya kong videoin. Ha? Magbubog tingin na siya. Siya mo tingin tambo ni po nagsako imong kuwan ng init ka. Nangainit na ng yang tanduay. Shot sa shot. Diyan, sa papa. Berara watulog ko pa. Dado. Ulit lang kalian. Ito na. Kapsigan kayo. Wow. Next. Mahayag din ko. Hey. Social, naka-braces. Nanghakot tayo ng harvest at ako.